wala din after ilang months. Bago yung mga host nyo, no? Oo, pinalitan yun eh. Pinalitan na rin. Nung nagkaroon ng overheat, sabi ng mekaniko, palitan daw lahat. Oo. Kasi may oil na pumapasok sa laganan ng tuwa. Pinalitan niya yun. Pero wala naman, hindi naman nagbabawas yung ano nyo, Yung tubig. tubig. Nung itong muli, nagbawas siya eh, natuyo. Dahil nag-overheat nga. Oo, nalagay. Dahil lalabas yung ano nun. Medyo magulong. Sige sir, i-scan namin. Pero matagal siya bago mag-overheat. Nung tinest ko nung Sabado, siguro mga 5 minutes lang, nag-overheat na eh. Umagal yung konti yung fan, pero tumitigil din agad. Tumitigil din. Tapos sabi nung parang alanganin yung ikot nung yung fan, parang Opo. nakalow daw yata. Nakalo. Ayan, naka-check engine siya, no? Nakailaw lang. Tapos yung dun mismo sa parang computer, hindi na rin nagkasalita. Mm-mm. Yun. Palyado. Baho ng usok. Sige pa. Palyado siya, palyado. Hindi ano yung sunog eh. Ang baho ng usok ka naman niya. Ramdam mo ng patato sa makina. Iska natin. Yeah. Scanning muna tayo. Check natin kung bakit ano yung nagiging cause ng check engine nya. Then ating OBD port. Pasin natin tong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Scanning. Yung last na nag-scan sir, dinilit lang no? Oh, Walang finix na. wala. Parang start lang yun. Mm-mm. $2015 no? 2015. 2015. 2014. 14. Okay. Smart detection. ABS 6. Meron kayo sa ABS. Yan PCM 3. Take the next right toward block 58, then turn right onto block 58. 10 yung fault code. TCM. Shift port B. Position circuit range performance. Fault. Wala naman kayo sir nararanasan sa about sa shifting nyo? Meron yung sa transmission. Yung parang umaatras, minsan parang Ayun. yun napansin ko. Dual clutch yun. Ito, traction control. Pero may time na hirap siya mag-start o wala naman? Wala namang ganun. Pag nagda-drive, minsan parang okay lang yung takbo. Tapos minsan may parang biglang bumibilis. Yun, ganun. Tapos minsan sakto lang naman. Tapos mamaya. Mm-mm. Basta may iba ng ganung moment eh. Minsan sumuselpot-selpot. Ayun, U3000. Ito yung usualing issue ng Ford Fiesta.
Ang medyo nasanayan kasi yung ganun. Yung medyo lumang version eh. Honda eh. Transmission control. Marami ng mga ganyan. Ito auto sensor to usually. Sensor tsaka sa computer niya. Kapanibago din eh. Nagawa din kayo ng mga ganun sa Honda. Yung mga ganyan na... Apa na gawa. talaga. Yun. Papagawa ko din niya sa susunod. Natapos to. Sige po. Yung girlfriend ko nga, nakikwento ko. Actually sir, Gusto niya itong raw gawin eh. mm Sa Cavite naman siya, sa Bacoor. Yung Altis niya, sabi niya, next, pag natapos daw yung kailangan bilhin kung sa Oh, Friday gagawin. ito Para yung mapag- kailangan i-fix. Oo, itong dalawang to. Kasi sa transmission baka mapasama pa yung TCM natin. Okay. Ito yung magkano doon bro? Yung budget natin doon? Ito sir estimate ko lang mga more than 20 ganun. Okay. Ito nasa 30 ito eh. Ito siguro ito mga depende sa supplier natin. Merong 3.5 hanggang 5,000 original. So, mga roughly, dapat meron tayong Mga 40. ganun. Mga 40. Pagpalagay natin 40 sir. Oo, Ganun. para naka-standby na. Oo. Yun yun. Sige. Medyo mabigat pero wala tayong magagawa dun. Talagang Talaga eh. pag may sasakyan. Talaga eh. Katulad nung kanina, dual clutch din yung problem pero ibang sasakyan Hyundai Accent. Anong sasakyan? Ang unit? Hyundai Accent. The Accent. Ah. Laki din, mahal din. Yung parts niya 30. Parts pa lang yun. Parts pa lang yun. Pampanga pa siya order. Ngayon, tong PCM, punta tayo dito sa PCM. Actuation test natin yung fan kung responsive siya. Naabot din kayo sa Pampanga bro? Pampanga, tapos Tarlac, Bataan sir. Ang layo naman yung talagang tinatravel niya. No? Tapos dito sa kahapon na sa Bulacan kami. Grabe. Pero malaking tulong na din kasi mga iba hindi na rin makalabas eh. Di ba? Oh, tsaka yung hindi madala sa talyer kasi Oo. doon na nga inabutan ng sira. Oo, yun nga. Yan, check natin yung fan natin kasi dalawa to eh. Yung fan control low speed pati yung fan control high speed. Yung sabi nung una nag-check, pwede yon. Oo. Kung yung low speed lang nagana and then yung high speed hindi. Oo. Check Parang natin. dalawang mekaniko din ang nagsabi mo. Parang lang daw lang. Yan, actuation test natin. Dito tayo sa fan control low speed. Yan. Okay. On natin. Low speed muna tayo. Nagana pre. Wala no? Nalagipit tayo, nalagipit. May nalagitik dyan. Dito sa on. Sa low speed hindi nagana. Off. On ulit. Off. Dun sa low speed ulit tayo. On. Walang response. Walang response siya, no? Nalagipit lang. Nasaan na yung buksan natin? Pakinggan mo yung kung anong malagatig dyan, pre. Sorry? Yan. Ano yan? R3. Ito. Ayan.
3. Hindi. Hindi, ito. R7. 7. Ba? Off. Tingnan kung pareha sila ng relay. Pakinggan mo na. Sa high speed naman tayo. On. Parehas? Parehas lang. Sa low speed siya hindi nagana. Yan, kung makikita nyo yung dun sa fan nya, yung sa on, naka-on yung low speed pero hindi na andar or naikot yung ating fan. Pag naka high speed naman, ayun, na-andar yung fan kapag nag-on to sa high speed. Ayan, katulad nyan, nag-on, yun, na-andar to yung fan dyan sa engine. Pero kapag nag-off yung sa high speed, ito nag-on dito sa scanner pero dun sa mismong engine hindi, kasi sira nga yung ating fan. Nakita yung ano, booklet? Hindi, buklet. Wala yung buklet. Ito nga, kanina nandito yung sa cylinder number 2 yung misfiring. Nung pinagpalit natin yung spark plug number 1 at 2, yung 2 nilipat natin sa 1 and then yung 1 nilipat natin sa 2. Doon sa cylinder number 1, doon nagkaroon na ulit ng misfire. Kasi kanina dito sa cylinder number 2. Kaya papalitan din na rin natin yung spark plugs. 4 na para sabay-sabay. Yan. Lumipat na yung misfiring niya.